So, asabap ang Aldo, pakilala kay po kay Onyok damangawang French fries. Sobrang kasikatan na pong Onyok kening kaya kami danay kilala rin tao. Wayan po, ano pong pangabilis mangiling patatas. Higit ko ito niyang potensyal nga na kayo ni, agad keping maging mascot na ng Jollibee, ay abisa. O ayan ba po? Hala na sabi-sabi pangili na nalareto metong sakong patatas. O ini ba prepare na nala? Metong gamala buko powder, pomelo powder, rampong cheese soup. Tsaka na gamalan moves ba po? Ayan, penduro na balang washing machine mo Ang kay po tame maunang langhap sarap ba pero ito na nala. Sa isang sulat mo, ba't parang ang bigat mo? Para bang mayayatake ako. Ay ni pala yung assistant ng Onyo. Kay Bapa Mumpong ay dana. Kaya rida ng linotro. Timbangan na nala. Tsaka no taktakan sabon. Tsaka na nala diretso kayo ng garbage bag. Ay dana. Mamili ka ba nung bisa ang pipino laraw na ano pa man. Tsaka na nala balot keng papelayan no. Balot na nering keng garbage bag bap. Why ni ng finished product. Malyarim na yung selo ko.